Hello, mga paing gabi hay nga tanan mga kasangkayan. Welcome na lawat kita na aton programa. Live na live po tayo dito po sa ating YouTube channel ni Kuya Joel and Ate Peg. Ang dirig mo na iilo, yan ang agas ang Kumusta ka mo mga kasangkayan? mo ang kamurayawan. Today is Thursday, Ate Peg. Ya bubuligan. June 17. Maski ano ka mabugat, anatong ginpapasan. Kumusta nato mga kasangkayan? Na naton mga early birds, si Ate Carmen, Ate Sandra Di Paz, Ate Michelle, Ate Salud Isabilo. Jesus ka na. Magandang gabi po sa inyong lahat. Maupay ang gabi aton mga kasangkayan. Welcome po sa ating programa. Uman, Kumusta ka mo mga batuners? masangkay, marigon nga sarandigan. Iya aton nagsasaad, na diri kita niya kayaan. Lalara, pag-unga aga. Galaw-galaw muna tayo mga kaibigan. Hoy, maupay ang gabi mo Ate Eva Constantino. At sa lahat ng inyong mga kasama dyan, sa inyong mga tahanan, maupay ang gabi, maayong gabi sa tanan. Magandang gabi po sa inyong lahat. Nagaagian kagabihon, pag-abot ang kagahon. Nagaagian para sa anon, kung ni Kristo adahay mo. Kada bag-o nga aga, may bag-o nga paglaom, at tubangon mo nga may kalipay. Alright, may introduction na kita mga kasangkayan. Biyaan suok mo nga sangkay, marigon nga sarang. At matunhan imo problema. Taramdan nga nagahatag hin mga santo para ha kinabuhi. Ikaw ba nabubugatan tungod yung problema? Sakay. Ini nga programa para gudlahain. At matunhan imo problema. At angat ayo tagsa nga panimalay kada alas 8 ngadto alas 9 itong gabi. Ika nga Lunes ngadto ha Biyernes. At matunhan imo problema. Magandang gabi po sa inyong lahat mga kaibigan. Ngayong gabi po ay magpapatuloy po tayo sa ating programa. Live na live po tayo dito sa YouTube channel ni Kuya Joel and Ate Beg. Sa lahat po ng ating mga kaibigan na nasa kanilang mga tahanan mula Luzon, Visayas at Mindanao. Lalong-lalo ng ating mga OFW mga kaibigan. Maupay nga gabi ha atong nga tanan mga kasangkayan. Alit para pagtingang iton aton awit. Pamati anay kita hinusang awit, mga kasangkayan. Namimiling kita hinbaga malaksihay nga awit para ha aton nga tanan mga kabuktuan. Anay. Hindi ko nakikita kundi rin. Alright. Karang malaksihay at tibig. Mahina ito yan. Adi, kaibigang matalik para haaton nga tanan. Kinahanglan mo, imkaupod, ang kasing-kasing mo nabibido. Diri kagod niya babayaan, diri ka niya papabayan. Hakada adlaw diri yan nagbabago, pirmitang kunan sa adain mo.
Yaan ingim bibini di nga sangkay nga tanan nga oras imo madadaupan. Hi Jesus akon hinihigugma, yalaan suok ko nga sangkay. Kun hiya imo natatapuran, sugat ko, yaan sangkay nimo. Ang sangkay ko, ang sangkay ko, Yaan sangkay nimo. ang sangkay ko, ang sangkay ko. Yaan sangkay nimo. Haorasan akon panginahanglan, haadaya kun im tatawagan. Bisan pa orasan ka maluya, ha Ginoo may nim kadaugan. At kada alaw diriya nagbabago, pirmi tangkodan sa imo. Yaan ingin bibini di nga sangkay, nga tanan nga oras imo madadaupan. Hi Jesus akon hinihigugma, yalaan suok ko nga sangkay. Kun hiya imo natatapuran, sugat ko, yaan sangkay nimo. Ang sangkay ko, ang sangkay ko, Yaan sangkay nimo. ang sangkay ko, ang sangkay ko. Yaan sangkay nimo. Hi Jesus akon hinihigugma, yalaan suok ko nga sangkay. Kun hiya imo natatapuran, sugat ko, yaan sangkay nimo. Hi Jesus akon hinihigugma, yalaan suok ko nga sangkay. Kun hiya imo natatapuran, sugat ko, yaan sangkay nimo. Hi Jesus akon hinihigugma, yalaan suok ko nga sangkay. Kun hiya imo natatapuran, sugat ko, yaan sangkay nimo. Alright, mga kasangkayan, Jesus gudlaan nato na suok na sangkay, Kahit ano po ang nangyayari sa ating mga buhay, ano man ang ating pinagdadaanan, mga kaibigan, Hi Kristo gudlaan aton madadaupan, malalauman, hana aton mga kinabuhi. Sa nitiyan na gabi, magtika kita pag-ampo. Yan, hi Ate Beck. Kumusta ka na, Ate Beck? Ito, mahusay pa rin, Kuya Joel. Praise the Lord. Okay, pwede hawakan mo Okay. yan, Ate Beck. Kasi pinagpalit ko dito. Nag-transfer. Kahit yan hawakan, walang problema. Ito ang may problema. Okay, let's pray para pagtikang. O Diyos nga baraan, damo ka upay nga salamat Ginoo, Yes, hani mo Lord. Thank you, kaupay haamon mga kinabuhi. Salamat Lord, hani mo grasya nga sufisyente kaupay. Nga nabugos nga adlaw imo kami gintagan hing kusog. Salamat din madamo amay, hapadayon nimo nga paghatag haamon o entrust haamon hini nga buruhaton. I-anoint mo Lord ang tanan nga makabati nga makaada ginuhin dako nga kadaugan na matag-usa nga kinabuhi. In Jesus name. Amen and amen. Palakpakan natin ang bawat isa, mga kaibigan. Sa lahat po ng mga first time na nandito po sa ating programa, welcome po ang bawat isa. Kung kayo po ay meron pong prayer request, ay pagpe-pray po natin, mga kaibigan. So, alam natin ang mga pangyayari sa ating buhay ay hindi natin hawak ang bukas. Ang Diyos lamang ang merong alam. Kaya kahit po merong dumating na problema sa ating mga buhay, ay magpatuloy pa rin tayo na sumunod sa Panginoon. Kasi hindi natin masasagot ang lahat ng ating mga katanungan kung bakit ito nangyari sa ating buhay. Kaya sa ating pong kapatid, kaya isa nating Baton family, si Ate Yuli dyan sa Cebu City. Congratulations, Ate Yuli. At nandoon ka na sa presensya ng Diyos at sa kanyang mga naiwan kay Mano Pilo at saka Tunet. Magpatuloy kayo maging malakas sa pananampalataya
at alam natin na ang ating espiritu ay nasa presensya na ng Diyos. At bigyan kayo ng Panginoon ngayong gabi kung kayo po ay nanonood sa ating programa ang Manatad Family dito sa Cebu City. Anaton siring pa avid viewer, sana aton mga avid viewers ang Baton Family nga dam ang ginbaton ng Dios bago hiyaging kuha ni Lord Ate Beck sumalaton iya testimony bago hiya ginkuha bumalik ka Ginoo, no? Bumalik na hiya ngadto sa Ginoo han iya tinuod nga panimalay. Inen damo ang ginbuhatan Dios sa iya kinabuhi Ate Beck, So maupay nga gabi, maayong gabi sa atong mga kaigsuonan diha sa Cebu City. So manupilo, Tunet, stay strong at ang aming mga panalangin ay patuloy na gumagawa at patuloy na ipagpapray namin kayo sa gabing ito. Ate Vic, kumusta na natin mga kasangkayan? Ay, mga pangumusta. Mga pangumusta ngayon, mga kasangkayan. Tida niyo tagsa-tagsa nga Panimalay, Luzon, Visayas, and Mindanao. Nga na mga OFW. Labi na natin mga kids nga kikita na bulig, labi na Joaquin Luna. Yes, Namimiss ka namon, baby. Yan. Nga nanay Itam, pati Jaren, Faith. Faith, ngan kan ate Sara nga mga kabataan galyaron, di da kabuinan, kan ate Marta nga mga bata. Mary Joy, Mawis, Oo. good evening ha iyo. Ngan, damo pa ni naton mga kabataan, diri ko naman mahinumduman, pero tanan nga mga kabataan nga namamatihan naton programa, maupay nga gabi. Iyo magandang gabi sa inyong lahat mga kabataan. Sabi ni Ate Marta, Ate Holy. Ate Yoli po. Yuli. Why? Ate Marta? Yung tunay niyang pangalan, Maria Cleopas Manatad. Okay, so saring pa adto na hiya presensya ng Dios ngan pasalamat kita ha Ginoo nga bago ya bumalik ha Ginoo damo ang buhatan Dios sa iya kinabuhi Ate Beck. O aton una nga na ospital hiya gin upaigod hiya ang Ginoo ngan adto nga panghitabo aya tigdala ngan saring pa diri naton sukat akalain hindi natin inaasahan nga ito nga panghitabo na hitabo di daha iya kinabuhi. So magaano man kita kay amot kinabuhi, nabubuhi kita nga nawawara hining kalibutan. Ang importante nga diri kita mawara di daha presensya ng Dios. Amen. All right, Ate Vic. So Oh. magpapatuloy tayo sa ating programa ngayong gabi. Well, anyways, maupay nga gabi ha iyo, pero yan nga gabi, magsishare kita hanpulong sa Ginoo para i-strengthen ang aton pagtuha Ginoo. Kaya di rin naton sayangon, pakyason ng oras nga atong ihatag pagpamatihan pulong sa Ginoo nga i-share ni Kuya Joel ha aton yan nga gabi our word of inspiration for tonight. Amen. At wala ting kalimutan mga kaibigan, si Von Matthew. Yan, may isang pagbata Ate Vic, yung naalala ko. Si Von Matthew, kung ikaw ay nanonood, saan siya nakatira Ate Vic? Kay Ate Eva? Kay Ate Eva, Constantino. At hindi ko nakikita si Ate Teresa, Si Ate Teresa Caustin. Oo. Siya kaya nagproblema siya ata. Sa kanyang cellphone. Nagproblema sa kanyang cellphone. Okay, pag-pray natin na palitan yung cellphone. Oo, Alright. sige siya ata to. Sige, text message sa ako na May problema ang kanyang cellphone. Nagka-problema message. Yung may mga cellphone dyan na extra, ibigay kay Ate Teresa Caustin. hindi niya na hindi daw niya makikita yung programa. May problema. Okay. Hallelujah. Okay. Anyway, mga kaibigan, dumako tayo sa pakikinig ng salita ng Diyos. At dito po ay babasahin ni Ate Beck, ang salita ng Panginoon. Patuloy po tayo sa ating pong pag-meditate ng salita ng Diyos sa Proverbs. Okay? Sa Proverbs pa rin tayo, mga kaibigan. Sa chapter 2, mula sa verse 1 hanggang verse 10. Ate Beck? Okay, Proverbs chapter 2 verses 1 to 10. It says, "My son, if you accept my words and treasure my instructions,
making your ear attentive to wisdom, and turning your heart to understanding, if indeed you call out for insight and raise your voice for understanding, if you seek it like silver and search for it like hidden treasure, then you will understand the fear of the Lord and learn to know God. Mhm. For the Lord gives wisdom, and from his mouth come knowledge and understanding. He stores up sound wisdom for the upright, and is a shield to those who walk in integrity, guarding the paths of the just, and protecting the way of his faithful ones. Then you will understand what is right, just and upright, every good path. For wisdom will enter your heart, and knowledge will be pleasant to your soul. Amen. Palakpakan natin ang Panginoon once again, mga kaibigan. Panginoon, salamat po ngayong gabi sa iyong mga salita. Ang aming dalangin, Panginoon, na sa patuloy naming pagkikinig at patuloy na pagkikinig ng iyong mga salita, ay ang aming dalangin na lalo kaming maging matatag ang aming pananampalataya at lalo kaming magtagumpay sa buhay na ito, Panginoon. Lord, linisin mo ang aming puso, ang aming isipan, sa anumang bagay na hahadlang sa aming pagkikinig ng iyong mga salita. Lord, let the blood of Jesus and your Holy Spirit, Lord, sanctify our whole being upang aming pong maranasan ang iyong walang hanggang kapangyarihan at maranasan namin, Panginoon, ang iyong pagkilos ng iyong banal na Espiritu Santo sa aming mga buhay. Lord, purihin ka ngayong gabi at sambahin sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. Purihin ng Diyos. Hallelujah. Ngayong gabi, mga kaibigan, ay nakatutok pa rin tayo sa Proverbs kasi po ang Proverbs, ito po ay mga sayings or expression na pwedeng verbally o di kaya nakasulat. Marami pong mga kasabihan na narinig natin at minsan ating sinasabi sa araw-araw nating pamumuhay. At ito ay nagiging gabay at tumutulong sa atin kung paano tayo magkaroon ng maayos na relasyon sa ating Diyos, sa ating pamilya, sa ating mga anak, at sa ating kapwa-tao. So, ibig sabihin, ang buong layunin ng Proverbs ay turuan tayo ng Diyos ng pamamaraan how to relate with other people at paano tayo maging matagumpay ang ating pamumuhay sa araw-araw na ating hinaharap na mga problema. So, ngayong gabi, ay pag-uusapan natin kung gaano kahalaga ang wisdom, the value of wisdom, especially aton mga kinabuhi ng mga Kristohanon nga nagsusunod sa Ginoo. So, ulitin ko po, ang mga salita po sa Proverbs, ito po ay patungkol sa ating pong pamumuhay sa araw-araw. Kaya kapag tayo po ay patuloy na nagbabasa at ating pong i-apply ang Book of Proverbs, nagiging maayos po ang ating pamumuhay sa araw-araw. Kahit hindi nagbabago ang ating paligid, hindi nagbabago ang mga tao sa ating paligid, pero ang mga salita ng Diyos na nagbabago sa ating puso, ang magbibigay sa atin ng kakayahan kung paano tayo mamuhay na wala tayong magiging kaaway. Kahit awayin tayo, ang ating mga buhay ay patuloy pa rin na nagtatagumpay dahil po sa kaniyang mga salita. So, the value of wisdom ay napakahalaga, mga kaibigan. Dito po sa verse 1, sabi po dito, "My son, if you accept my words and treasure my instructions, making your ear attentive to wisdom and turning your heart to understanding, if indeed you call out for insight and raise your voice for understanding, if you seek it like silver and search for it like hidden treasure, then you will understand the fear of the Lord and learn to know God." Amen. Ang ultimate purpose po, bakit po tayo binibigyan ng Diyos
ng karunungan, hindi upang tayo po ay umangat sa ating sarili. Binibigyan tayo ng wisdom ng Panginoon, hindi para sa ating satisfaction or own satisfaction. O di kaya pansarili lamang kaligayahan. Kaya ang sabi po dito, tinawag tayong mga anak sa verse 1, My son, kung tatanggapin mo ang aking mga salita at gagawin mong treasure ang kanyang mga instructions, so tinatawag tayo ng Diyos na mga anak. So, ibig sabihin, Ate Beg, that God consider us His sons and daughters. Close na relationship. Merong intimacy ang pagkatawag sa atin ng Diyos, mga anak. So, hindi tayo saring pa mga strangers sa pamilya ng Diyos kasi tayo po ay mga anak ng Panginoon. Kapag tinanggap mo si Jesucristo sa iyong puso, ikaw ay anak ng Diyos. At sabi ng salita ng Diyos, kung tatanggapin mo ang kanyang mga salita at hahanapin mo ito sa iyong buhay na parang salapi, na ito ay parang hidden treasure, ano po ang mangyayari? May dalawang bagay po na mangyayari po sa ating buhay. Number 1, you will understand. Sa verse 5, you will understand the fear of the Lord. Yes. Alam niyo mga kaibigan, yung salitang fear of the Lord, ito po ay napakahalaga. Kasi sabi po ng sa chapter 1, the fear of the Lord is the beginning of wisdom. Ang tao ay nagiging mauswagon itiya kinabuhi kung may daniya fear of the Lord o respeto sa Diyos. Kapag ino-honor niya ang Panginoon sa kanyang buhay, naiintindihan niya kung ano ang tinatawag na respeto sa Diyos. At ito ay kanyang isinasabuhay sa kanyang pag-araw-araw na ginagawa. Kaya ang taong sumusunod at may respeto sa Diyos, he will understand kung ano ang plano ng Diyos sa kanyang buhay. Napakahalagang mga kaibigan na araw-araw alam natin kung ano ang kalooban ng Diyos sa ating buhay. Sabi pa ng salita ng Diyos, if you seek first the kingdom of God and His righteousness, ang inahanap ng mga tao ngayon ay kung paano sila mabubuhay, paano sila mag-gain sa panahon ngayon, paano sila magkakaroon ng pera, at paano sila makakatanggap ng mga bagay mula sa mundong ito. So, balit, ito ang hinahanap ng karamihan. Subalit, tayong mga Kristiyano, hindi yan ang ating unang hinahanap. Ang hinahanap natin, na maintindihan natin o makilala natin ang Panginoon. Yung pangalawa, if you will seek wisdom, if you seek God's Word in your life, like a hidden treasure, parang salapi, parang ginto, parang mahalaga sa iyo, sabi dito, hindi lang you will understand the fear of the Lord, but you will learn to know God. When you learn to know God, sabi ng Daniel, doon po sa chapter 11, sabi doon, they that know their God shall be strong and do great exploits. So ang mga taong nakakilala sa Diyos ay malalakas. Sila'y matitibay sa kanilang pananampalataya at sila'y gagawa ng mga bagay na hindi pa nagawa ng mga tao. Mga bagay na ikalululuwalhati ng ating Panginoon. Kaya mga kaibigan, hayaan po natin na ang salita ng Diyos ang siyang manguna sa lahat ng ating mga desisyon sa buhay. Dahil kapag inuuna natin ang Panginoon, binibigyan tayo ng karunungan upang tayo po ay magtagumpay sa lahat ng ating mga sitwasyon. Sabi po dito sa verse 6, for the Lord gives wisdom. The Lord gives wisdom. Praise the Lord. Na binibigyan tayo ng wisdom ng Panginoon. Araw-araw, kailangan natin ng wisdom ng Panginoon kasi humaharap tayo, lalong-lalo na mga kaibigan, yung mga negosyante. Yung mga negosyante diyan, shout out sa mga negosyante, mga business people, mga nagtatrabaho sa privado at saka sa gobyerno. Kapag ikaw ay pumapasok araw-araw, you encountered a lot of problems. You encountered a lot of people. Kapag may people, may problems. Kapag may problems, may people. Diba?
Kapag may problema, meron talagang involved na mga tao. At ang mga tao na sumusunod sa Diyos na may karunungan ay hindi sila nababahala. Bakit po? Kasi ang Panginoon ay kasama nila. Ang Diyos ang nagbibigay ng karunungan para masolusyonan anumang mga problemang dumarating sa kanilang buhay. Kaya yung mga anak ng Panginoon ay hindi yang kaagad bumabagsak. Minsan, natatamaan tayo ng mga challenges ng buhay pero hindi tayo nananak out. Pwede tayo ma-knockdown pero hindi tayo nananak out ng tuluyan. Kasi alam natin na kasama natin ang Panginoon. Sabi dito sa verse 6, "For the Lord gives wisdom, and from His mouth come knowledge and understanding. He stores up sound wisdom for the upright, and is a shield to those who walk in integrity." Mga kaibigan, yung karunungan pala ng Diyos ang nagbibigay sa atin ng proteksyon sa araw-araw na mga problema na hindi nating inaasahan na dumarating sa ating buhay, sa ating pamilya. Ito ay shield. God's wisdom is our shield to protect our hearts, our minds from anything that will make us weak, will make us worry dahil po sa mga pangyayari sa ating paligid. So thank God for the wisdom na nagbibigay sa atin ng proteksyon araw-araw. Hallelujah. Sabi dito, guarding the paths of the just and protecting the way of His faithful ones. So ang ating mga ginagawa araw-araw, ang ating pong mga dalan, ginbabantayan ng Diyos, ginpo proteksyonan ng Ginoo, kay tungod kay nangangaro kita permihin wisdom, tikang ha Diyos. And the last, sa verse 9, "Then you will understand what is right, just, and upright. Every good path." Ang nakikita ng mga anak ng Diyos ay mabubuting mga pangyayari. Kahit po hindi magandang pangyayari, may natabo nga di maupay ha aton pamilya, nakikita lagi hapon hit mga anak sa Diyos, maupay hit panghitabo. For example, kung tayo po ay nawawalan ng mamahal sa buhay, yan ang the good thing that will happen is bumabalik ang relationship ng mga magkakapatid, ang pamilya, dahil po sa mga pangyayari. Yung mga tragedy, mga pangyayari na hindi natin inaasahan kapag dumarating, nagiging close ang bonding ng mga dapat nagiging close ang bonding ng pamilya. So ito ang nagiging dahilan para magkaroon ng mga reconciliation, magkakaroon ng panibagong relationship. Okay? Ginagamot ng Diyos. God heals every broken relationship kapag may nangyayaring hindi maganda sa ating mga buhay. Sabi dito sa verse 10, sa last verse, "For wisdom will enter your heart, and knowledge will be pleasant to your soul." Matamis. Napakagaan ang iyong pakiramdam, mga kaibigan. Kung alam mo na ang Diyos ay kumikilos sa iyong buhay, na kapag meron kang hinaharap na problema, huwag kang mataranta, huwag kang panghinaan ng loob. Ask from the Lord who gives wisdom. Sabi nga doon sa James chapter 1 sa New Testament, "If any one of you lacks wisdom, let him ask of the Lord, for the Lord give it without hesitation." With all His support. Ang Diyos po ay sumusuporta sa atin sa araw-araw nating buhay. Kaya mga kaibigan, napakahalaga ang wisdom na nasa salita ng Diyos. Amen. Kailangan natin patuloy natin i-apply ang mga salita ng Diyos sa ating buhay. So ngayong gabi, ulitin ko po, the value of wisdom, kapag ating pong itong hanapin at ating po matanggap, number 1, you will understand the fear of the Lord. At ang pangalawa, you will learn to know God. If you learn to know God, you will be strong. You will do great exploits at may tataas ang pangalan ng Panginoon sa ating buhay dahil tayo ay lumalaban. Hindi tayo nagpapatalo sa lahat ng mga problema ng ating buhay. Tayo po'y manalangin. Lord, salamat po ngayong gabi. Ang iyong mga salita, Panginoon, ay makapangyarihan. Ito ay nagbibigay sa amin ng patuloy na kalakasan at patuloy, Lord, ng katagumpayan sa lahat ng mga problema na dumarating sa aming buhay. Lord, I pray sa lahat ng aming mga viewers, anuman ang kanilang mga sitwasyon, Lord, release your spiritual understanding
na-maintindihan namin, Panginoon, anumang mga pangyayari na ito ay merong magandang purpose sa aming buhay. Kahit ito ay hindi maganda na nangyari sa aming buhay. Alam namin that all things work together for good to those who love you and called according to your purpose. Salamat po, Panginoon. Bless your people tonight. Salamat po sa lahat ng aming mga tagapakinig, taga-subaybay ng programang ito. Lord, na patuloy silang sumunod sa iyong mga salita, Panginoon. At alam namin na ang lahat ng sumusunod sa iyo ay nagtatagumpay sa lahat ng kanilang mga hamon sa kanilang buhay. Lord, we give you all the praises, all the glory and the honor. In Jesus' name, amen and amen. Purihin natin ang Diyos. Hallelujah. Ngayong gabi, mga kaibigan. Okay, so babalikan po natin kung meron po kayong mga prayer requests, ay pagpipray po natin anumang mga pangangailangan. At makinig muna tayo, mga kaibigan, sa isang awitin. Biyaya mo'y sapat. It grasya ang Ginoo, subrapahan aton ging kikinahanglan. Ako napapausahan mga tambulig mo, nganhan grasya nga sadang hakaluyahan ko. Kada adlaw, o Jesus, hatanan nga dapit, ang grasya mo ang nakikita ko. Sadang ang grasya mo, ang panginginahanglan ang tao, ang gugmang nga hatag, bisan san o di malupad, magpuri man ang katawhan, ang grasya mo pirmi sadang, angay gudla makilala kahan tanan. Pirmi ako nalaong ang mga ginsaad mo, kay kaupod ka di na mahadlok pa. Babatunon ang Diyos ang mga problema mo, pati hingyapan kasing-kasing ko. Sadang ang grasya mo, ang panginginahanglan ang tao, ang gugma nga hatag, bisan san o di malupad, magkuri man ang katawhan, ang grasya mo pirmi sadang, angay gudla makilala kahan tanan. Sadang ang grasya mo, ang panginginahanglan ang tao, ang gugma nga hatag, bisan san o di malupad, magpuri man ang katawhan, ang grasya mo pirmi sadang, angay gudla makilala kahan tanan, angay gudla makilala kahan tanan. Alright, mga kasangkayan, magpe-prayanan kita hinusang prayer request sa naton viewers ni Evangeline Dolosa. Sabi niya, pa-pray po, Ate Beck, sa apo namin na si Zane Caleb Dolosa. Nasa Cebu po sila, dinalagnat sa mga oras na ito. Okay, we will pray kay Zane Caleb Dolosa, mga kaibigan. Praise the name of the Okay, Lord. let's pray. Father, in the name of Jesus, damo ka padak salamat, Lord. Sa imo Ginoong Yes, buhat Jesus. haamon ngan imo pagbatunan namon mga pagampo. And we believe, Lord, na waray distansya hanamon mga pagampo yan ang atak na, Lord, hasibo. Nagampo kami, O Dios, kang Zane Dolosa, Zane Caleb Dolosa nga nasa Cebu, Ginoo nga mahiranat. Nagampo ako, Lord, sa imong atiman kaniya yan ang atak na, Lord.
Salamat sa imong gahom, ang katambalan Ginoo in Yes, oh Jesus Lord. name. Hallelujah. Kung ano man na Thank you, nimo Jesus. gibuhat Lord Thank sa you, iba nga mga katawhan nga namamati nga programa, amo man Lord itimbubuhaton Lord ang katambalan sa ining Zane Caleb Dulosa Ginoo in Jesus name. And we thank you Lord ang katambalan espiriton hiranat In umiwas Jesus' ka name. panlawas In Jesus' name. espiriton mga ubos sipon umiwas ka mga panlawas nga namamati yan ang atak na amo Ginoo gi-declare an healing in Jesus name. Thank you Lord ang katambalan nga gikan kanimo Lord nga protect Ginoo ang family han imo mga kaanakan o Dios. Protection ni Ginoo ang tanan nga namamati nga programa nga tanan Ginoo nga nakakarawat Lord hini nga mga ginshare han imo mga katawan. Salamat sa katambalan Ginoo nga maangkon nila ang ngaran ni Jesus sa ngalan ni Jesus. Cover them with your precious blood, Lord, in Jesus' name. Amen and amen. Amen and amen. Palakpakan natin ang Panginoon. Ano? Amen. Hallelujah. Kung meron pa kayo nakikita noon na merong parang na highlight diyan na na Martha Lunsaga was hidden or was deleted, messages deleted by Ate Bikay. Hindi po yan si Ate Bikay nag-delete Meron pala sigurong violation dito po sa ating live chat kasi si YouTube ay masailan po siya na kapag meron tayong napipindot ay biglang may nagre-respond to protect din yung channel. So, hindi po yan si Ate Bikay nag-delete ha. Hindi yan si Ate Bikay. Yan. Yung sabi Ate dito, Marta. kay Ate Marta, hindi po. Ano yan, electronic yan, electronic. Naka-embed yan. Pag-click mo. I-click mo. Yan. Nakabalik man. Pero diri. Yan. Pwedeng ibalik yan, Ate Vic. Pwede ibalik yan. Kikita yan. Yan, yung mga deleted message. Di ba? Pero hindi siya white na color. Ano siya, parang Blur. blurred lahiya, pero makikita siya. Okay. Okay na? Wala ko pa makita diri. Okay, mga kaibigan. So, salamatan iya mga pulong. Praise the Lord. Tinuod ko Ate Beck na kailangan natin ang pang-araw-araw na guide ng Panginoon sa ating buhay. At ang kanyang wisdom ay available po every day. Kapag tayo po ay manalangin, ay hingin natin sa Panginoon ang kanyang wisdom kasi ito po ang magbibigay sa atin ng understanding. Klaro, siring Ate Beck, klaro nga panghuna-huna itong tibok ng adlaw kung ano't bubuhaton ng Ginoo. Diri ka na nagtitigo-tigo kung ano't may tatabuhay mo hitong adlaw. Because God will direct you. God will guide you and instruct you. Instruktong mga pulong, mga desisyon na imo kinabuhi adlaw-adlaw. So, napaka-importante ito mga kasangkayan nga kita maging desperate o maging passionate kapag bilinghan kaaramhan Diyos, which is available kada adlaw mga kasangkayan ang kaaramhan Diyos. Amen and amen. So para sa iyo mga kaibigan, bakit po napakahalaga sa iyo ang wisdom ng Panginoon? Okay, hay mo Ate Beck, kaya nung importante ang wisdom ni Lord, hay mo kinabuhi. Ako good. Oo. Sige. Well, importante hinduro akon Kuya Joel ang wisdom ha Ginoo. Labi na kun may mga decisions nga para akon tama pero ngayon para ha Ginoo diri nakakaupay akon. Kaya importante gud ang wisdom ha Ginoo sa mga decision naton nga mo in line ba ito hang kaburuton hang Ginoo. Kay kun diri ngani mo subay hang kaburuton hang Ginoo, ibig sabihin, may daman iton hiya kabatunan pero parang diri ka satisfied. Pero kung ang wisdom ha Ginoo imo gin simpagin Bibiling. gimbibiling intatagan mo importansya
nga ang ginuugod amo it maggagay da imo, then may ada nimo maupay nga decision nga diri mo pagbabasulan na That's right. katapos-tapusan. Isang wisdom, Ate Beck, kasi na-mention mo na kailangan kung meron kang mga decision, kailangan mo ng wisdom. Isang wisdom na nakasulat din sa Proverbs, sabi daw na in the multitude of counselors, there is safety. Ibig sabihin na kapag ikaw ay magdesisyon, dapat isa lang alang mo, konsultahin mo ang pamilya mo, ang iyong asawa, di ba? So kung ikaw mister o ikaw Mrs., meron kang decision, dapat kayo ay nagkakauyon, Ate Beck, di ba? Kay bisan pa duro hin karuyag or gusto gud hiton na usaha iyo in magdesisyon pero waray nimo konsultaha iton imo asawa or imo mga anak. So magiging dahilan yan ng conflict o pag-aaway sa pamilya. Dahil ikaw ay nagdesisyon na hindi mo kinukonsulta ang iyong mga kasama sa pamilya. So napakahalaga na siling pa may daka mo agreement habugos nga panimalay kay siring ni Jesucristo, if two of you shall agree of anything they shall ask, it shall be done by my Father in heaven. Amen. Amen. Ngayon, So, na final decision, Kuya Jewel, ma-ask ikaw guidance han word of God. tama ito yan. Kay pulungan Diyos, amo atong final decision. Aton final decision. Kasi minsan tayong, kahit sa pamilya, mag-iba-iba ang ating iniisip, mag-iba ating opinion. Pero kapag pumunta na tayo sa salita ng Diyos, yun ang magiging final decision. Wala tayong masasabi diyan. Kaya ang isang pamilya, ang isang mag-asawa, ay ginbibless ni Lord kung nagkakauyon hira, hitira mga desisyon. Siyempre nga asawa nga, makadto kini nga lugar. Ay pag kinadtoon, magpipirit iya. So bisan maupit iya panuyo, diri gahapon hira magiging maupit iya relasyon, bisan maupit iya panuyo, salit pag-uusapan mo na yan. At of course, yung desisyon ng Panginoon na nakabase sa kaniyang mga salita. Yan, Alright, Ate Beck. Kuya Joel, may gisisenda aton didihan. Ano pa ini nga day? Tuesday. May dito nag-pre-request atong Kuya Joel. Okay. Oy, mamati ana kita makasangkayan. May da testimony ano. So, ano yung pre-request mga kabugtuhan? Sige nga, Pastora, good evening. I need your prayer for good and negative results for my ultrasound of my liver, gallbladder, and pancreas tomorrow afternoon. Tuesday, iniyagin pa iya pre-request. And thank you, Pastora, Pastora Rebecca, and Pastor Joel. I believe there is power in united prayer. Amen. So, kaninang umaga, mga kasangkayan, kaninang umaga, nag-send hiya haakon hin voice message. Kung ano it resulta, han iya prayer request. Pwede nga itong niya. pamatian, Ate Beck, ano? Okay? Pwede na. Ikaw din mo dito. Adito niya. Speaker? Oo. Ay, anay. Sige. Ni-adjust pa ni Ate Beck, ano? Pamatian naton ang usang nga testimony, ano? Anaton usang nga bugto. Dita Ginoo. Praise the Lord. Natanan na ako ultrasound, puro negative. Ano na nga ako pagpa-ultrasound na ako gallbladder, may dahat to niya hingkitan nga pato, di dahan na akong gallbladder. Ang di ba na stress ko lagi duro. Pero yan na, akong ultrasound kanina, waray naman nagbato, natunaw siguro. And I am very thankful to God for what He has done in my life. He's really faithful. He is a miraculous God. He can make everything possible from the impossible things. Lord, I give you the honor, praises, and glory. And salamat in madamo kay Pastora Rebecca, Pastor Joel, at tanan. Amen. Oo. Klarado ba? Klaro, Ate Beck, ano? Kung namamati ka, no? Aton na usang nga viewer, warila yung magpakilala, ano? Pero, amo to na, testimony pasalamat, ano nga, pag ultrasound, waray na traces in bato, aron nila nga mga sakit, taniya lawas. Amen. All are negative. Glory to God. So,
tungod han aton mga pagampo nga ginbuligan naton hiya, nagburunyog kita, nagkaurusa kita pagampo para ha iya. Praise the Lord. Okay, so mga kasangkayan, babasahin po natin ang mga comments ng ating mga viewers kung gaano po kahalaga ang wisdom sa kanilang mga buhay. Sabi ni Queen Louise Valera, si Ate Veronica Kini, ang wisdom ng Panginoon nagbibigay buhay sa pananampalataya, pananampalataya natin at nagiging magaan kapag galing sa Kanya ang kaalaman. Amen. Praise the Lord. Ate Carmencita Luna, importante good and wisdom ang Ginoo. Haakon kinabuhi kasi siya lang nagtutuwid ng mga maling desisyon. Pero kung galing kay Lord na wisdom, may pagkaurusa at maayos ang lahat pinaagihan wisdom ni Lord. Okay, Ate Veronica o Queenie, sinasabi ng kanyang mga salita, the fear of the Lord is the beginning of wisdom. So kailangan na sumunod tayo sa kanyang mga utos at may milagrong mangyari. Amen. Amen and amen. Praise the Lord. Mula kay Ate Michelle, maupay nga gabi ay Ate Michelle, mahalaga ang wisdom ni Lord dahil ito ang ang liwanag sa ating daan at siyang nagbibigay gabay sa araw-araw. Amen. Hallelujah. Thank you, Lord, sa milagro. Okay, nag-react yaton, nabati naton ng audio message sa naton usahan mga viewer, mga kasangkayan. So, saring ni Ate Eva, hinang signal ko. Oo, Ate Eva. Oo. Kaya mga viewers naton, kung may da mga answered prayer han ayaw gen request, pwede ka mo maghatagin voice message. Ngan aton igpi-play para mabatian na niyo boses. Ngan mababatian nga tanan kay kasi kapag nakasulat nga di sanay danay matatabunan hinda mo nga mga nagta-type. Oo. So Okay. music ana kita. Okay, music ana kita mga kasangkayan. Ang yaman ko'y pag-ibig mo. Ayan. Kinabuhi ko mapunta, ura-ura na hinbutlaw, nagpagpula ang akong pag-abang, akihang mga hata, nawara ang kabiduan. Nagmaupay ang kahintang, paglaon ko ang lahain mo. Ikaw ang kinahanglan ko. Han akong pagkarauta, handog mga hatag, kalipay ang akong inabang. Na para ang tanan nga kurito, kinabuhi nagbago, agihain mo, ikaw Jesus ang bulig ko, ikaw ang kalamragan ko, ikaw ang kalipayan ko. Paglaban ko, paglaban
na para ang tanan nga kurito. Kinabuhi nagbago, hagihain mo. Ikaw, Jesus, ang puli ko. Ikaw ang kalamragan ko. Ikaw ang kalipayan ko. Ikaw ang kinahanglan ko. Amen and amen. Hallelujah. Ang Diyos, ang aton sining pa ang gugmahang Ginoo amon aton karikuhan mga kasangkayan. Ano man it aton kahimtang aton kinabuhi, ang importante mga kasangkayan nga ada kaupod naton ang Ginoo adlaw-adlaw naton mga kinabuhi. Ngayon, diri kita sadang manluya kung ano man nga ginato bang haaton mga kinabuhi. Kay it kaaram han Dios tagahatag haaton hin kusog at bek, no? Para akon iton kaaram han Dios ang ginahatag haaton nagahatag hato yung comfort ngan diri ka nababaraka kaya no iti mo bubuhaton maaram ka nga inupdan ka han Dios gingiyahan ka han Ginoo han imo kinabuhi. Okay, sarili ni Marilo TV, God wisdom is important because it is the standard and the ultimate right one than ours. Yan. Kanati Marta, napakahalaga ang wisdom na galing kay Lord dahil kung sa ating lang kaalaman, hindi tayo magiging successful kung sa negosyo bankrupt dayon. Dapat kasosyo si Lord. Okay, palakpakan natin si Ate Marta. Yan, Ate Marta, dapat si Lord ang ating business partner ng ating negosyo. Hindi ka talaga mababangkrap. Amen. Oh, hindi si Lord hindi nababangkrap si Lord at hindi pa siya nabangkrap kailanman. Kaya kapag kasama mo si Lord sa iyong negosyo at ang wisdom ng Panginoon, I believe na ikaw ay magpa-prosper sa iyong business. Yan. Alright. Okay, Iba Constantino, importante sa akin ang wisdom ni Jesus kay siya lang ang nagbibigay ng kalakasan sa aming family. Amen. Kaya ti Marta, Lonsaga, dapat maaro kan Lord in wisdom. Kung kagustuhan ba ni Lord ang iyong mga plano, kung kagustuhan ni Lord, maging successful ka. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah. Mananalangin tayo sa mga oras na ito sa lahat ng ating mga negosyante, Ate Beck. Sa lahat ng maliit na negosyante o malaki, ay papunta yan sa malaki kapag si Lord ang iyong business partner. Amen. Okay, we will pray right now. Ano man ang iyong business, ito man ay katamtaman lang, malaki o pinakamalaki, kahit ano ang sitwasyon ng iyong buhay, but you are also planning to have a business. Ikaw, Ate Vic, meron ka ng gustong pinaplano, yan ay marirealize if you ask God's wisdom para maging successful. God is your business partner. Okay, let us pray. Panginoon, salamat po sa lahat ng aming mga viewers, Panginoon. Ito po ay kalooban mo na lahat ng kanilang gagawin, lahat ng kanilang mga plano, lalong-lalo na, Panginoon, sa pagninegosyo na makatulong sa kanilang pamilya upang sila ay umangat sa kanilang pamumuhay. We pray for your wisdom mula sa langit, O Lord. Lord, guide us, lead us, and inspire us, Lord. Bigyan mo kami ng mga ideya. Bigyan mo kami, Lord, ng karunungan kung ano ang magandang negosyo na ito ay magpa-prosper. Ito man, Panginoon, ay negosyo, Panginoon, na ibinigay mo na sa kanila at palalaguin na lang. Lord, we pray for your wisdom be upon your people na bigyan mo sila, Panginoon, ng direction na anong gagawin nila sa araw-araw upang hindi mawala ang mga pagpapala na iyong ginintras sa aming mga buhay. Panginoon, bless your people and bless them with wisdom from heaven so that, Lord, we will prosper and multiply, Lord, ang iyong mga pagpapala sa aming buhay. Lord, we give you honor, we give you praise in Jesus' name. Amen and amen. Glory to God. Glory to God. Okay, sabi ni Ate Marta, Hiako, Manila,
Hi ako manla ako nakagustuhan ni Lord. Ano, ikaw do Ate Beka? Baka di ko nababasa ini. Hi ako Manila. Manila, ano ba ini? Hi Manla ako or- man. Hi ako Ah. manla. Ano ba? Hi ako manla ako nakagustuhan ni Lord na magkaroon kami ng negosyo. Dahil maging successful ang aming negosyo, hindi niya hinahayaan na mapurdoy ang aming negosyo. Ibig sabihin, si Lord ang may kagustuhan, diri iyala, diri aton la iton kagustuhan. Dapat si Lord ang may kagustuhan sa ating mga buhay. Okay. Okay, kaya Ate Evangeline Dolosa, salamat talaga sa wisdom na binigay mo sa amin, Lord. Kay kung wala ito, hindi makapagtapos ang aming mga anak sa kanilang pag-aaral. Salamat sa wisdom, Lord. Amen and Amen. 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 Okay. So mga kaibigan, ito na naman tayo. Napakaikli lamang po ang ating... Pray kita sa ato mga OFW. Oo, Ate Bek. Okay, Ate Bek. Praise the Oh Lord. Lord, among kasalamat, Yes, Lord, hanamon amen. mga pag-ampuyan na nga kagabion. Salamat namon mga viewers nga mga OFW, Yes, oh pati Lord, ang mga bless them. adini dinhi Lord nga na programa. Salamat Lord ang tanan nga nakabati niya nga takna Lord, ikaw magabindisyon na nira kinabuhi. Ikaw padayon magahatag kanira Lord og wisdom sa aming Yes, oh pagabuhaton sa mga decision nga masusubayhan imo kaburuton Ginoo. Salamat Amay, ikaw padayon magapanalangin na ira kinabuhi. Amen, O Lord. Yan bisan pa man Lord, hanamon usa nga pamilya, hanamon usa nga viewers nga imo na mibalik na ha imo. Thank you for the comfort. Yes, And Lord. imo Ginoong pag comfort sa ilang kinabuhi nga nahabilin nga bugos nga pamilya. We thank you Father God han padayon nimo nga pagsuporta. Haamon nini nga programa, padayon ikaw magamilagro han tanan nga nakabati nga magkaadahirayon katambalan, magkaadahira Ginoo maupay nga decision, maupay nga panhunahuna ngan tanan o Dios imong ibalik hairaan mga bendisyon, mga mag-upay nga lawas, Yes, O Lord. proteksyon Yes, nga Jesus. tanan Ginoo. Labi na Lord hini nga vaccine Ginoo amo Ginoo gihalad kanimo namon mga decision Lord. Ikaw ang tanan nga magaguide namo ngan bisan pa mga positive COVID. Lord, be healed in Jesus Yes, in name. Jesus' name. Na diri na nimo sagka In Ginoo kun Jesus' dili name. mo balik In inihan Jesus' normal name. lang ngaran Yes, ni Jesus. Lord. Hallelujah. Waray gahumang kaaway nga na Oh, magapadayon God. hini nga virus ni ubo nga sipon ang ngaran ni Jesus. And thank you Father God for the healing, the miracles, the comfort, the strength, the protection, Yes, Lord. Thank you, And the Jesus. prosperity nga imong ihatag nga matag-usa nga Thank you, Lord. aging kaupo Thank you, da Lord. mo nakabati ni nga programa. We thank you Lord in Jesus name. Amen and amen. Purihin natin ang Diyos, mga kaibigan. Okay, huwag nating kakalimutan, mga kaibigan, na tayo po ay pansamantalang mamamaala, mga kaibigan. Kahit po ay napakaikli ang ating oras, but we enjoyed having you here, supporting our channel ni Kuya Joel and Ate Beck. Ini nga programa, padayon pagbulig ha aton mga kasangkayan nga may mga problema atong bulig ha mga pag-ampo. So hindi po napuputol ang ating pong pagsama-sama. 24/7 po tayo nagsasama-sama sa pananalangin. Hindi man tayo magkita-kita dito araw-araw sa ating online programang ito. Pero in the spirit, we are always one. Yan. So, mga kaibigan, ito po si Kuya Joel ay nagsasabi sa inyo, continuous seeking. Patuloy na maghanap ng wisdom ng Panginoon dahil ito'y magbibigay sa atin ng pag-intindi kung anong gagawin natin sa araw-araw. Ini Ate Rebecca nagpapasalamat sa iyo mga kasangkayan, mga kabugtuan. Ini nga atong programa. Padayon kita pag-alagad sa Ginoo nga padayon kita pagbilinghan pulonghan Ginoo That's right. para maintindihan naton ang kaburutonhan Ginoo ha aton kinabuhi. Kaya damo nga salamat ipadamo. Ako magasireng ha iyo padayon mga kabugtuan, mga kasangkayan. I can see you. Bye. Alright, salamat sa kalipay mga kasangkayan. Good night, haton nga tanan.
We love you all and pray before you sleep. Have a good night rest. See you tomorrow. Kayo muna ang mag-sign up. Hindi kayo magsa-sign up basta sa YouTube, Ate Beck. Kayo ang magsa-sign up. Oo. So, salamat sa lahat ng ating mga viewers. Kahit hindi kayo nag-comment, pero nandyan kayo. God bless you. Thank you for joining with us sa ating programa. Salamat po. Marami pong salamat. We appreciate your presence. Umabot na liwanag. Oh, Tatay Pogi, palagi. Kay Joaquin Luna, yes, palakpakan natin, ano? Yan. Oh, God bless you, Joaquin. Ikaw nagmasurugon, tungod ang problema nga diri mo naiilo. Yan ang aga sangkay ko, maaampon mo ang kamurayawan. Magsarig kala ka Diyos, ikaw iya bubuligan. Maski ano ka mabugat, anaton din papasan. Ang mga pag-ampo naton, kita maging madinaragon. Di ka magruha-duha, ken Jesus kala magsari. Haiya mga igin saad imula lauman. Hiyaan suok masangkay, marigon nga sarandigan. Iya aton nagsasaad, na diri kita niya kayaan. Lalara, pag-ung aga, lalalara, pag-ung paglaong. Nagaagian kagabihon, pag-abot ang kagahon. Nagaagian para sa anon, kung ni Kristo adahay mo. Kada bag-o nga aga, may bag